naman tayo ng Dubukanjang-Jorim. Yung dubo or yung tofu ay na-slice ko na. Now, dahil medyo mamasa-masa siya, kailangan natin siyang i-dry. So, gamitin natin ng kitchen towel para i-dry. Bakit i-dry? Kasi pagka na i-fry mo siya sa kawali, tatalsik kasi may tubig. So, ayan. Pwede na siguro yan. Now, let's fry it. Now, let's put some oil. Last one. Okay. Mabalik pa rin natin. Hindi pa siya yellowish. Kailangang malakas yung apoy sa umpisa, guys. Okay, while we're waiting, let's make the sauce. Now for the sauce, we need the soy sauce, garlic, water, sugar, sesame seeds, and sesame oil. So first, let's put the soy sauce. Wala ang kutsara, guys. So, kaya nang magtansya. Next is the sugar. And then sesame seeds, and then the garlic, sesame oil, and water. So, haluin natin, guys. If you have spring onions, you can put it, guys. But, as of now, we don't have it. So, ito lang nilalagay natin. Now, let's go back to tofu. Ayan, nabaliktad ko na siya kanina. So, dapat yellowish siya, guys. Makapal yung aking pagka-slice. It should be thin. Hindi pa siya, yung kanyang likod. Hindi pa masyadong yellowish. Now, yellowish na siya. Kailangan natin siyang ilipat dito sa isa pang fry pan na malinis. So, lipat muna natin. Patayin muna natin.
So, ayan na siya guys. Ito yung malinis. Bakit siya umonte? Tinanggal ko yung 5 pieces para kay dahon. Kasi baka ayaw niya ng merong sauce or yangyum sa Korean. So, ito na lang muna kasi kami yung kakain nito. So para, ito naman para sa kanya, gusto niya yung fried lang. Tapos lagyan na lang ng asin. So, mamaya, tawag dito, ilulutuin ko pa siya ng konti kasi gusto din niya is medyo yellowish pa. Then, lagyan natin ng asin. But this one, we will continue for making the Dubukanjang-Jorim. So, turn it on again. And now, let's put the sauce we make. Napadama yata yung aking tubig. Pero okay lang siya guys kasi lulutuin natin siya ng medyo, hindi naman sobrang tagal. Kailangan nating i-drain yung kanyang tubig. So, para masipsip talaga ng tofu. So, upayaan mo natin siya dyan. Kasi yung isa nilagyan ko na rin ng asukal. Ay, asin. Bakit asukal? Asin. Masarap din to, may konting sabaw. Para sa kanin. Okay guys, ayan na siya. Na-drain na. Ayan, wala na. Konting-konti na lang talaga. So, tapos na siya. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye everyone!